Magandang araw mga kanitib Ito naman tayo sa ating uh, segment no, Or uh, episode dito po sa ating programa Tungkol po sa ating pag-alaga po ng native chicken no, Sa lahat po natin ng mga nitisin Na patuloy pa rin tumatangkilig po sa Pilipin native chicken no? Uh, either dito sa Pilipinas O di kaya sa labas ng bansa Ang Central Philippine University To our University President Dr. Charles Robles kami po ay pangpaabot po ng aming pagbabati po sa inyo at pasalamat sa walang humpay tatang pagtangkilik po dito sa Native Chicken. Uh, itong ating counting programa, no, a 15 minutes uh, long uh, program, talagang nilaan natin para sa ating mga kanitib na siguro may mga problema diyan no sa pag naman ng no, given the number of years no of uh, activities that we have no dito po yung ko bakit na patuloy po tayo sa episode na to uh, so sa mga kaniti ba din diyan na no, sa tingin po nyo makatulong po tong programa na to no please uh, share no this uh, video po sa mga kilala po nyo at least kahit paano po makatulong po tayo sa kanila no at saka kung may problema po kayo diyan sa pag-alaga po ng inyong katutubong manok no please don't hesitate to write it no? in the comment section dito sa ilalim this is Ross Dr. Jaime C. Capeles Jr. na uh, patuloy pa rin no, sa pag-suporta po sa ating mga nag-alaga po ng katutubong manok no dito sa buong Pilipinas na asa uh, sa akin sa ating mga kanitib dyan na patuloy pa rin sa pag-subscribe no sa ating YouTube channel. No, thank you, thank you for being with the YouTube channel that we have. At least ka kahit pa po makatulong po naman yung Central Philippine University no sa inyong mga pangangailangan no it comes po sa technology. At ito po sa Facebook no sa hindi pa nakapag-follow, please click the follow, follow button and if you want to subscribe no to our YouTube channel, no please have it be done. No, itong seri po natin, ginagawa natin to uh, libre po para at least kahit papano po uh, yung mga immediate na pangailangan po ninyo, no, lalo na sa pag-alaga po ninyo ng manok, no, matugunan po natin. Uh, so, para at least na uh, uh, alam natin na ito po ay uh, uh natin, lalo na po sa mga nakapag na sa pag-alaga ng manok na ang kakulangan palagi is the technical uh, support. Yung ko bakit na ang Philippine native chicken, itinatag natin ito way back in 2011, no? Uh, hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin tayo and we are specializing. We are a specialized page and channel, no, para po sa ating native chicken. Uh, so this is what we are doing here na no, dito mismo po sa may Central Philippine University no Haro Iloilo City no, we are based no a university based research station na talagang sumasagot sa mga katuguna sa mga problema po ng ating mga kanative uh, with number of episodes that we have the, we have made no uh, may mga po tayo na kung saan po uh, patuloy pa rin sa pagtangkilik at saka sa mga kaniti natin na may problema no please don't hesitate no, to to post your questions no, in the comment section para at least uh, sa susunod ating may episode no, we can have it be discussed no, dito po sa ating program uh, sa ngayong araw no i-discuss po natin yung katanungan po ng ating isang uh, kanitib no na kung saan po uh, patungkol to no kay Sir Alex Bonito no uh, ask ko lang po ano ang remedy sa pa, ng paggamit na vaccine para sa mga sisiw at sa mga malaking manok no. Uh, ito po ang tanong ni Sir Alex Bonito. No, magandang araw po sa inyo Sir Alex. No, at least kahit pa po um, uh, uh, alam po natin na yung uh, pag-alaga ng manok. No, kahit pa po uh, siguro yung katulungan po tungkol doon sa topic natin no, about the vaccination program no, dito sa May Central Philippine University. No, kaya nasabi natin ng nakaraang linggo no sa mga episode natin sabi natin that uh, revaccination is very critical no lalo na pag uh, pinag-usapan natin dito is yung uh, investment po ninyo no so siguro sir ang, ang ibig mong sabihin siguro sir no tungkol doon sa katanungan mo anong anong uh, uh, remedy no uh, ng paggamit ano bang ibig mo sabihin dito sir ano uh, anong baksin vaccine ang ibigay no para sa mga sisaw at sa mga king manok no? Atalizer At yung mga bakuna po no uh, as i background no dapat sir kung walang sak walang ganong sakit sa lugar po ninyo no wag po ninyong gamitin baka po ikaw ang nagdala diyan ng sakit sa lugar po ninyo yoko bakit na pili bang pag wala ang sakit na yan no wag mo nang ituloy no but uh, dito sa preventive chicken kasi ang isa sa mga malaking dagok po sa pagalaga ng manok no? no uh, lalo na po yung tinatawag nating aratay o peste or what they call the new castle disease no, so sir kung ang tanong na dito tayo mag ikot, ikot ng kwentuhan natin uh, ang vaccine kasi sir no lalo na pag ang sa sisyo banda no uh, yung mga sisyo na less than uh, one week old no ang binibigay din is the NCD B1B1 uh, B1 po no NCD B1B1 B1. Uh, pinapatulog kasi yan sa mata o di kaya ilong no ang uh, b 1B1. So pwede mo po niyo magamit yan no para sa mga sisi po ninyo na less than uh, one week. Pero pag long past na diyan no ah uh, pwede mo gamitin yung in uh, Lasuta no. Uh, yan naman gamitin mo uh, but the insulin sota is being given as a booster dose no on the 21st uh, day after hatching po uh, yan ang ginagamit ko paano gamitin yung uh, insulin B1 ganun din pinapatulo ang kwanan diyan is that na uh, this is what they call the active vaccine uh, ibig sabihin po yung uh, microbe dito no pinahina na ng konti yung ko bakit that ko uh, kung magbigay po kayo ng ganyang bakuna po uh, pili bang iiwasan po natin na naitapon itapon kung saan-saan lang. Ang kailangan mo diyan sir, i-possible po uh, paki-share diyan sa mga kapit uh, kapitbahay po ninyo. No lalo na pag nag-alaga po ng manok, lalo na yung banda na kung saan yung, yung hangin is patungo doon sa kanila, no. For example, yung bahay mo is nasa north and then ang hangin is north to south, ibig sabihin po yung bahay na north pa sa inyo, ibig sabihin na walang hassle yan but yung mga bahay na kung saan mga kapit bahay maglaga naman no, on the southern portion of your house uh, baka maapiktuan po sila yung kung bakit ba, pili bang ang gawin po natin na uh, pigyan natin sila na bakuna because yung isang bayal niyan that is good for 1,000 uh, chicken no, or 1,000 chicks no. so uh, in CDB1B1 for less than uh, one week old at saka uh, in CD Lasuta no para sa uh, 21 days and uh, older no yon sir ang ang pantapat natin no panlaban no sa peste o aratay o atay no yan ang uh, sila suggesting bakuna na pwede po niyo gamitin sa yung bakuna kasi na yan it will last for 3 to 4 months ibig sabihin po after 3 months no paruap po kayo lalo na pag breeder So, ibig sabihin na uh, <laughs> medyo yan ang isa sa mga matrabaho na bahagi. Yung kung bakit na dapat uh, ang bakuna mo within after 3 months, dapat magbigay pa para uh, at least tuloy-tuloy yung protection. Now, uh, dito kasi sa Central Philippine University, no, ang ginagamit namin pagdating doon sa ika third month, na third month, ah uh, as a uh, elaboration lang na kung saan po ah uh, yung NCD killed no, pili nyo magamit yan but for us dito sa si CPU we are using the 5-in-1 lifetime vaccine no, lifetime vaccine ibig sabihin isang turo ka na yan it will last for uh, lifetime no, para po sa manok may mga lima kasi kami na sakit na na record na critical sa atin lalo na sa ating manitib chicken we have the uh, uh, Newcastle disease or what they call the atay no, we have the infectious bronchitis yung sinisipon yung manok nyo Uh, minsan mapagkamala no pa na kuraisa but it all started that dyan sa sipon na yan now in pictures and we have also what they call the infectious kuraisa yung mata niya na mga mangga po no at saka yung salmonella yung yung kanyang dumi po uh, uh, para bang nagtatae na no, nag ilbm na puti no at saka yung egg drop syndrome para na sa mga nangingitlog ito kasi yung pinaka critical na mga sakit na kung saan po uh, dapat nabigyan po natin ng bakuna. Otherwise kasi pag hindi nyo kasi binigyan ng bakuna, ay nako tanda po niyo. We are investing yung amount of money. Yung whole bucket that even though that it is what they call the premium price at saka yung market na uh, is still increasing but yung number po ng racers natin hindi dumadami. Yan kasi ang isa sa mga Uh, kalimitan na problema po ng ating mga alaga po naman. Yung bucket dito sa Philippine-Native Chicken, we are always urging you no at uh, sa sa ating mga uh, nag-aalaga at sa uh, mag-aalaga pa na if possible po bigyan po natin ng bakuna ang ating manok no para po naman na uh, magiging safety po ang ating uh, pag-aalaga po otherwise kasi we are putting uh, in vain no yung mga karapatan nating uh, pera at saka uh, tandaan po natin palagi that uh, uh, if you are using this kind of vaccine no pwede bang Uh, pag hindi maubos no lalo na pag yung active vaccine yan kasi ang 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 lifetime kasi uh, killed yan ibig sabihin papatayan no and uh, yung epekto niya kaya lang medyo pamatagalan it is all base injectable form ang mga uh, lifetime vaccine no samantalang yung tawag dito yung mga active vaccine naman that is a uh, uh, water based no yung kung bakit na piribang pag-active no? pag hindi naubos po uh, ilagay po natin sa patamang container sunugin at saka ibaon sa lupa po para na hindi magkalat ng sakit no? Uh, yung kasi minsan ang nagawa ng iba uh, kahit na sabihin natin na uh, kahit na pinapatulong mo yan basta puras lang as yung hangin patungo doon sa kabilang banda na kung saan po uh, if the direction sabi ko ang ina ito is north to south saka sa kasa north ka yung mga bahay south po sa inyo no, na may mga manok will be affected yung kung bakit na pili bang pagsamasamahin natin uh, ang isa lang doon is that na eh, every time magbakuna ka no, kasi may mga beses kasi na kung saan o uh, various ages na yung manok nyo na no, ngayon tanong <laughs> no, bang, hindi bigay Either or not vaksin no, Ang binibigay na lang no, Kaya sayang kasi no, Sabihin natin that uh, uh, Nagbigay ka sa mga manok mo no, uh, uh, 1 b 1 Hindi naman kasi Hindi naman dapat na lahat-lahat Bakunahan mo kasi baka pag hindi mo Binakunahan yan ang tendency dyan no, Baka mapiktuhan yung iba So dapat na lahat-lahat bakunahan mo Within the plaque No, at pati yung kapitbahay mo if possible para at least maprotektahan. No? Kung ano nga available dyan, basta active pa either it is EBMB1 or in CD. lasuta po, ibigay po natin lahat-lahat dyan. Bigyan natin ang lahat ng na manok natin. Uh, except sa mga manok niyo siguro, na uh, possibly it was vaccinated uh, within two months pa lang. No, kahit hindi yung bigyan, okay lang yan Pero ang hindi po nabakunahan, uh, bigyan po natin Otherwise kasi baka malangay po sa langanin ang kanilang health no? That is one way and how you will vaccinate in your plaque And uh, uh sana sir, yung uh, katulungan ni uh, uh, Sir Alex Punito po uh, um, Nasagot po natin sir Natanda po natin Na pag uh, CCO po Either it is in, uh, in 1 B1, B1 At saka pag medyo malaki-laki na You can use what they call the in CD uh, Lasuta po But in the absence no, uh, Pwede yung either of the two no? Kung mga vaccine tungkol naman sa Polpax uh, May mga bakuna dyan Available in the respective poultry supply Tanong lang po nyo, Iba ang pag-administrate po dyan no? It's a wing-wing administration Pero tandaan natin Pag binigyan mo ng, ng, ng bakuna yung manok mo eh, Ibig sabihin po uh, Pag Polpax kasi Meron kasi mga kumpanya dyan That they are uh, uh, prescribing it no, That the vaccination should be done Every 6 months Ibig sabihin po Every 6 months, bakuna po kayo Otherwise kasi Pag hindi kayo nagbakuna na no? uh, after 6 months baka yung mga bulutong na yan no, talagang lilitaw yan sa plak ninyo yung oh, bakit ba pili bang uh, try to ask no sa mga binibilan po ninyo kung kailan po yung uh, re-administration yan no, tandaan natin no, every time yung bakuna pag ang sakit na yan wala po sa inyong lugar uh, please do not use it that kung sakit na dyan that is very valid in your place na no, possibly no, unahin po natin ang mga breeder stocks natin yung ko bakit that sabi natin that in, in the previous episode that we have na minsan magtatanong iba totoo bang may lifetime vaccine meron po no, meron po uh, pag doubt kayo, tanong-tanong po ko dyan sa mga poultry supply, lalo na po sa mga laking poultry supply. Uh, because uh, ginagamit yan sa mga uh, breeder stocks. No? Either it is uh, commonly po sa mga uh, uh, commercial breeds. No? That is one way on how they could protect the flock no? against the ink against the uh, incoming infection na na allotted talaga yung bakuna na yan kasi ang bakuna that is only intended for that kind of that kind of infection at saka pag may iba po uh, wala assurance po yan yung kung bakit na ginagamit na iba burdox pero tandaan po natin once na mag burdox po kayo no siguruhin niyo muna that you are properly guided otherwise kasi pag hindi kayo properly guided na you are the one uh, putting the risk na uh, in your farm Uh, yung kubaket na dito po sa Philippine Native Chicken This is one way that we can help you No, technically No, technically uh, Kung medyo malapit-lapit kayo dito sa may uh, Central Philippine University Dito sa si Iloilo po uh, You can visit us here no, uh, uh Yun ang sabi namin palagi that uh, One way that we can help the racers no? uh, May mga katulungan minsan kasi Given the prices of the feeds na yung nagmamahalan na uh, No, every week umakyat ng 50 pesos per bag na kita pa kayo yung mag, aalaga ng manok. Uh, kami dito sa CPU po, uh, we are true to our commitment. No, hanggang ngayon po, wala pa kaming price increase. Uh, wala pa kaming price increase? No, this is one way na on how we can help the racers of Native Sigan na para po makatulong po kami. na no, uh, yan. No, ang ginagawa kapos po namin dito, that if possible uh, yung you'll bakit, that uh, given the increases uh, and pa natin marami pang increases yan uh, given the prices that is occurring uh, not only in the philippines but even in some other countries whereby it is the uh, our um, source of uh, uh, po. Yung you bakit at philippine team second kasi ngagamit namin dito is that mostly locally available locally available pinstap yung kung bakit na medyo um, hindi pa kami nagpaakyat ng price no? Uh, iba naman kasi ang usapan pag negosyo no, This is more on what they call the commitment that Central Philippine University is given to the research of the definitive chicken all throughout the country uh, possible no? Uh, so, sa ating mga kanitid dyan no? Kaysa Alex Bonito hope that the discussion that we have in right now no, uh, matugunan po yung makatulungan po ninyo and if you have some follow up questions na no, kindly have it written no, on the comment section at saka sa ating mga kanitib dyan na gusto po nyo may picture yung katanungan po ninyo no, don't hesitate na no, uh, to write your comments na no, uh, or your questions in the comment section below. Sa hindi pa nakapag-follow ng ating page na no, Habit Bidan, para no? at least every time na programa po tayong ganito, you will be notified by our social media platform sa mga youtube na uh, youtubers naman dyan na, na keep on following us uh, if you haven't uh, uh, subscribed to our channel no, please subscribe para at least po uh, every time may uh, programa po tayo you will be notified and if you think this program can be helpful to other racers no, please, uh, please uh, share this uh, video sa kanila para at least kahit pa paano po makatulong po tayo sa kanila. So in behalf ng aming presidente, Dr. Joseph na this is your host, no? ang kaibigan po niyo, kanitib. Uh, Dr. Jaime Sigamelis Jr. na patuloy pa rin sa serbisyo para sa ating mga kanitib dyan, naglagak, kanitib chicken. Tandaan po natin, may pera sa pagsasaka, ang importante lang, idea no, para sa atin. Uh, hanggang sa susunod na mga episode ng ating programa dito po sa Philippine Native Chicken. Magandang gabi sa inyong uh, magandang araw po sa inyong lahat at saka keep safe and God bless us uh, always.